Good afternoon! Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Sa satuyang mga tugang na Chinese, Shawuhao, good afternoon everyone. At sa tuyang mga tugang na Espanyol, buenas tardes amigos, amigas. At siyempre, sa satuya, Diyos marhay, maugma ang satuyang hapon, miski ngani, nag-uuran-uran. Kasugma, magayon na sa panahon, nag-init-init na, pagkatapos, kunyan, nag-uran na naman. Harong kasubanggi, kusugon sa uran digdi sa muya. Ano? Sa Indo, kumusta man ang sa Indong mga panahon yan. Sana miski nga ni arog ka ng panahon ta. Dahil kita magpa-apekto kang panahon ta. Dipisil baga yan. Ano? Rain or shine, we are going to shine. Yan naman importante sa buhay, mga tugang. Kasi kung kita magpapadara sa panahon, halimbawa, pag mainiton, nainit man ang sa imong payo. Pag mauranon, hugakukunan, hugakunon. Main data iyan. Okay? Anyway, mga tugang, mag-inibahan po kita alaw ng alas 2 sa programang Iniho na sa tuyang pagayunon, ang sa tuyang hapon, miski nga ni bakong magayon ang hapon. Pero at least mga tugang nasa satuya na tinatawag na mindset. Iyan. The word mindset. Big word, Father Butchera. Mindset. Ano bang mindset? Palagay natin na nasa isip lang yan. Ano? Mindset baga. Kag mo sa isip mo. Alam mo, dakulao ng tabang kang tinatawag kang mindset. Ano? Kasi pag igwa ka ng mindset na magayon, ano? Di ka magpapaapekto. Yan. Okay? Anyway, mga tugang, pwede po kamo magduman sa Facebook nindo. Okay? Siyempre, pag duman dito sa Facebook, magduman ka mo sa DCGB News Online. Okay? O yan baga maduman ang anak ko sa DCGB News Online. Pagkatapos, i-like tabi nindito and then i-share. Yan. May siyempre, i-share ito. Ano? Ayaw pa ko ngunyan digdi sa sakuyang kwarto. Ano? Kaya, digdi muna ako sa sakuyang kwarto. Medyo baga malain ang panahon mo niyan, ano, medyo nag-uran-uran. So, digdi na muna kita. Ano? At papasalamat ako sa technology kang Zoom at ang DCGB. Well-equipped ka iyan. Okay? Kaya, miski nga ni sa Inga, pwede ka talaga mag-broadcast. Ano? Pakunalo ka itong kapanahonan may, 1981, 82, 83, itong mga panahon na yan pa ako sa Manila, sa isang radio station na pamuso duman sa Manila, 846, yun, duman sa Manila, narumduman ko pa ka ito, mga kasama ko noon si Tia Pusit, wow, si Tia Pusit, ang dami, mga magagaling din yun, si Nova Villa, mga kasama ko dati yan doon sa Radio Veritas Manila, noon, nasa Fairview pa kami, talagang dapat dumang ka mismo, igwa man recording ka ito, pero bako narog kayo niyo na yaong ka ngunyan sa Zoom, sa kwarto ka, live na live, pwede. Dumanday ka pwede, makapag-live. Although pwede man ka ito, telepono ang pigagamit pa. Pero thanks sa technology na miski nga ni maya ko duman sa estasyon kang DCGB, yaon ako mismo sa sakuyang kwarto, padagos manggiraray ang satuyang sabi nga, pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamagitan ng radyo, ng DCGB. Yan. Malaking tulong po yan, lalo sa pag-i-educate, sa pag-evangelize. Yan. Kasi siyempre, ang programang Maray na Hapon, nag-i-educate po ini at the same time, nag-evangelize. Paano tayo nakakapag-edukar? O pagtapag-edukar kita sa paagi kang pagtataoning mga informasyon. Lalo siyempre, evangelize din, pagpapalaganap ng mabuting balita. Yan. Okay?
So, pwede po ka mo mag-text sa kuya may mga comments ba kayo naman sa DCGB News Online, sa Facebook Live, at the same time sa YouTube yan. And then, pwede man kamo kung gusto ninyong madangog lang, dahil mo na mahiling, pwede mo kamo magduman sa apps kang sa iPhone o sa smartphone, DCGB Live. I-download po tabi nindo ito duman, maano mo na yan, madadangog mo na ang DCGB sign on to sign off. Yan, sa DCGB Live. O pwede man ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o 0966-533-8475. Okay? Anyway, mga tugang, so mag-iribahan kita. And by the way, magayunon na sa tuyang ihanda, ang sa tuyang mga sadiri, bilang mga mananampalataya, bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, sa pagdiriwang ng dakilang kapiyastahan bukas. Solemnity. Dakilang kapiyastahan po yun eh. Ang Kristong Hari o Cristo Rey. Okay? Christ the King. Na si Jesus talaga ang gawin nating hari. Hari ng ating buhay. At the same time, siya ang kilalanin natin hari ng buong mundo. Yan po, ayan talaga ang importante sa buhay natin. Na tayo pagharian. Alam mo, iba ang paghahari. Di ba, pinyan mo? Si Kristo na parito sa mundo upang ipahayag ang kaharian ng Diyos. Iba po ang kaharian ng Diyos eh. Ang kaharian ng Diyos, hindi po ito material, at hindi po ito temporal, at hindi po ito masasabi natin lokal. Kundi ang kaharian ng Diyos ay nasa atin mga puso. Yun. Sabi nga na, the kingdom of God is within you. So yun, ibig sabihin, ang kaharian ng Diyos ay nasa atin. Paano ba yun? After all, kung titingnan natin, tayong po lahat ay nilikha ayon sa kawangis. We were made in the images and likeness of God. Kaya nga, makikita, sabi nga, masasalaming natin ang kaharian ng Diyos sa atin buhay. O paano ba masisilip ang kaharian ng Diyos? O Father, paano ko bang masisilip ang Diyos sa iyo? Yun. Paano nga ba? Nasisilip ba ang Diyos sa atin buhay? O yun. Alam mo, yung ebanghelyo para bukas, maganda rin talagang ihanda ang ating mga sarili. Paalala po ito sa atin. Na maganda po yung Matthew 25. Maganda yung pag-aralan talaga, Kasi yun talaga ang last judgment, Makikita mo naman talaga yun na paalala sa atin, mga kaibigan, na there will be a separation. Gusto mo? Kambing? O masasabi natin, kambing ba o yung anong tawag niyan? Yung tinatawag na or lamb, karnero. Okay? Napakaganda yung Matthew 25 verse 31-46. This is yung paghukom, Sapagkat napakaganda po yun. Kung tayo ay pinagharian ng Diyos, makikita natin na ang ating kalooban ay nakatuon sa Diyos. Paano ibig sabihin? Alam mo, when we talk about God, we always talk about goodness, kabutihan. Yun. Yan naman talaga ang mahalaga dito eh. Ang kaharian ng Diyos ay kabutihan. Ikabubuti po yan. Sabi nga sa Bicol, ikakarahay iyan. So, ikakarahay ba kaya ang sa tuwing maginigibo? Ayun. Kaso hapon, sinabi ko sa inyo mga tugang na isa sa magayon na preparasyon ay ang pagdarasal, prayer, because it connects us with God. So, anyway, mga tugang, napakaganda. Balikan natin, because sabi nga, ang Christ the King, iyan po ay udyat, o sabihin natin araw, na kung saan dito na magtatapos ang liturhiya
ano, sa taong ito, ano, sa yung year A, ano, kasi next, ano naman, year B na, ano, sa sa unang linggo ng Advento, year B, ano, kasi ngayon, year A. Yun. Ibig sabihin, yung pong ibig sabihin yan, yung buong Biblia, ano, yung Ebanghelyo, ano, yung Old Testament and New Testament, napapakinggan talaga yan sa misa. Kaya halimbawa kung araw-araw tayo nagsisimba, kung araw-araw natin binabasa ang Liturgy of the Word, okay, sa Santa Misa, halos nabasa mo na ang buong Biblia. Ano? Napakahalaga po yun. Ano? Yung liturgical calendar, no? Yung sa Liturgy of the Word. Napakaganda. Huwag mo sasabihin na hindi binabasa ang Biblia sa simbahan. Baka hindi kasi nagsisimba. Kaya hindi mo narinig ang Biblia. Sabi nga, di ba, pagdating sa liturgy, the word of the Lord, thanks be to God. Yun, mga tugang. Ano? Kaya binabasa po yun. Alam mo, sa Ebanghelyo bukas, mapapaalalahanan tayo uli yung talinhaga, ano, na mula kay San Mateo, na patungkol sa katapusan ng panahon kung saan maghahari si Jesus at magaganap ang paghuhukom. Yun. Ano, siyempre. At ang mga tupay iluluklok sa kanan at mga kambing naman sa kaliwa. Ano? Kaya ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ano bang gusto mo? Gusto mo maging kambing o tupa? Yan. Yan, napakaganda eh. Inihahambing tayo ni Jesus. Nasukatan sino ang maluluklok sa kanan at maluluklok sa kaliwa. At pero magandang marinig natin, ito yung come and inherit the kingdom prepared for you. Yun. Kingdom prepared for you. Yun. Napakaganda mga tugang yan. Ano? Kaharian na inihanda ng Panginoon. Yun. Okay. Anyway, sa pagbabalik mga tugang, bakit nga ba si Jesus hari? O kung si Jesus hari, siyempre, may kaharian siya. Diba? Hindi pwede masabing hari na walang pag-aari, walang pinaghaharian. Okay? Pangalawa, di ba maghari ka, dapat may korona ka. So, at meron kang trono. Okay? Meron kang kawal. Yun. So, pag-usapan natin, kaya ano ba ang masasabi natin? Si Jesus nga ba talaga hari? Ano? Kung si Jesus ay hari, so dapat meron siyang korona. Yan. Meron siyang korona. Yung kakaibang ibang hari si Kristo. Ano? Yung hari na hindi kumukupas, at hindi nawawala. Kasi yung mga hari noon hanggang ngayon, maghari-harian man sila, nawawala, namamatay. Pero si Kristo, yan ang hari na hindi namamatay at walang kamatayan. Kaya siya dapat natin sundan na hari. Ano? Kasi pag sinundan natin, siya ang hari ng ating buhay, siya ang katotohanan, siya ang buhay, at siya ang I am the way, ang daan. Okay? So, sino bang hari ang nagsabi siya ang buhay? Patay na baga sila? Wala namang hari na noon hanggang ngayon buhay pa. Wala na. Si Kristo lang ang tunay na hari. Ano, kaya siya ang ating dakilain. At ayun mga tugang, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdom. At sa pagbabalik ko mga tugang, aking ibibigay sa inyo, si Jesus nga ba talaga hari? No? Paano siya magiging hari? Ang oras po mo yan, 19 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nana at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Chemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad?
Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Mare, pabili nga ng sibuyas. Ipagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Siguradong pagod na pagod iyon pag-uwi. Ang sweet naman. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayun, nagtatayo siya ngayon ng barong-barong sa ilalim ng tore ng kuryente. Ano? Mare, hindi ba bawal yan? Tama ka dyan, ate. Ayon sa RA 11361 o Anti-Obstruction of Power Lines Act, bawal ang paghukay o pagsasagawa ng anumang konstruksyon malapit sa tore ng kuryente. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan nyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Ang sino mang mapapatunayang lumabag sa batas ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 12 taon at pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 piso. Huwag gawin ang bawal. I-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Tara na! Makipaskuhan sa Kamalig! Tuloy po! Kamalig Month-Long Christmas Celebration! December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand Opening Salvo and Congressman Joey Salcedo's Night featuring Mayonnaise, Trade Fair, Traditional Simbang Gabi, Misa Migalio, Christmas Cheers, Nightly Entertainment Shows, Beer Posa, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. There's no time like the present.
Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Yan po ko sa sakuyang mismong kwarto digdiho sa kumbento ng St. Raymond of Peñafort sa likod po kang UST Legazpi sa muyang kumbento. Ano? At nga ni mga tugang padagos kita sa paghanda, pag-andam sa dakulang kapistahan para sa aga. At siyempre, gusto ko pang batiin muna si Erning Mular Jacob. Good afternoon, Father. Sabi niya sa kuya. And then, si Ate Nitz National, good afternoon. Saka si Lolo Ramir, diba, Mape, watching, and of course, ang amiga ko na nandyan sa Malabon, nakikinig at nanonood, si Lolo Nava. Okay? So, mga tugang, yun nga, pag-usapan natin. Ano bang magandang gawin natin sa paghanda? At gusto ko batiin din pala si 6781. Sabi niya, good afternoon, Father. Listening to, pala every day here in Ginobatan Public Market. Hello sa mga taga Ginobatan Public Market. Thank you very much po sa padagos nindong pagtangkilik sa DCGB. Alam ko, palagi kayo nakatutok sa DCGB kasi ito ang istasyon na nagtatao sa MDO ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Thank you very much sa mga taga-Ginobatan. Anyway, yun nga ni pag-usapan natin ngayon kasi maganda talaga yung pagpapagirumdum sa tuya. So sa aga, dakulang kapistahan ining pagpiesta kang Kristong Hari. The solemnity of our Lord Jesus Christ as the King of the universe. Okay? Sabi ko kanina na ang celebration na yun, this is the culmination of the church liturgical year. And it's a glorious celebration of the Lord who reigns in our lives. Na ang Diyos, si Jesus, ang siyang naghahari. Paano ba na tayong masasabi na pinaghaharian tayo ng Diyos? Pinaghaharian tayo ni Jesus. Siyempre, kung tayo ay pinaghaharian ni Jesus, dapat natin siyang sundin. Yan naman talaga importante doon Dapat natin siyang sundin. Kasi kung hindi natin siya susundin, paano yun? Paano na siya ang maghari? Alam mo, gusto ko kamuntawan ng background uli tulad kasuhapon. Kasi alam nyo, yung Christ the King ay ang po niya talaga ang nagtatag, na i-celebrate yan. Siyempre noon pa, si Kristo hari na talaga. Pero hindi gaano sineselebrate yan. Ngayon, si Pope Pius XI, who brought the feast of Christ the King into the liturgy in 1925. 1925 ba? So after the World War First ba yun? To bring Christ as ruler and Christian values back into the lives of Christians. So yun na nga kasi sabi ko kasuhapon mga tugang, naapektuhan na kaya kita kang atheism sa secularism, yung kamunduhan, pagkatapos yung paniniwala na wala na daw Diyos at hindi na kinikilala na si Jesus ay Diyos. Iba na ang kinikilala nila. So dapat ibalik nga to bring Christ back as ruler. At the same time, yung Christian values back into lives of Christians, into society, and into politics. O sinabi ko nga ni kasuhapon mga tugang na hindi nangangahulugan na halimbawa ikaw Katoliko, ikaw Kristiyano, naging mayor ka, naging congressman ka, naging mayor, senador ka, naging governor ka, naging presidente ka, nawawala ang pagiging Katoliko mo, nawawala ang pagiging Kristiyano mo. Mali po yan. Hindi naman dapat mawala yun. Dapat nga makita ang pagiging Katoliko, ang pagiging Kristiyano mo. Paano makikita yun? Pagkabuti ka. Yan ang tunay. Hindi naman pwedeng hiwalay. Kasi ang nangyayari sa atin, sabi ko nga, compartmentalize. Huwag mong i-compartmentalize. Don't separate
the soul from the body and the body from the soul. Kasi if you separate the body from the soul, it will lead to death. Yung kamatayan. Yan ang nangyayari sa atin. Ha? Kamatayan. O, halimbawa, ito nga, Katoliko ka, Kristiyano ka, naging politician ka. Ngayon, kung hindi mo ilalagay ang pagiging Kristiyano mo, anong mangyayari? Okay lang mandaya, okay lang mangurakot, okay magnakaw, okay lang yan. Total, hindi man ako, politician ako ngayon, hindi na ako Katoliko. Kalukuhan yan. Huwag mo ihiwalay. Actually, hindi ko makakalimutan. There was I think kung kayo ay edad ko, there was the Secretary of Education noon, si Albarracin yata yun. Talagang kanyang talagang ginamit din niya yung kanyang pagiging hindi Katoliko yon, pero ginamit niya. So maganda po yan. Wag natin ihihiwalay ang yung ating pananampalataya sa buhay. Kaya sabi, faith at work dapat. So ibalik natin. Alam mo, yan ang problema minsan kasi sa atin. O ilan sabihin natin mga naging presidente ng Pilipinas na Katoliko naman, pero pagdating sa or governor o pagdating naman sa politika, inihiwalay, sinasantabi ang pagiging Katoliko, yung tinatawag natin values. O, kaya nangyari? Kaya iskandalo nga ito, di ba? The only country in the Far East, which is the Philippines, the only Christian country in the Far East, pero pagdating sa corruption, anong ibig sabihin? Kasi nga hindi natin isinasabuhay. Ibig sabihin hindi ang Diyos naghahari. Ako pa rin ang maghahari. Yan ang problema sa atin. Yan ang problema sa atin mga tugang. Kaya sana ang gawin natin ay talagang pagharian tayo ng Diyos. Pagharian tayo ng Diyos. Kaya yan ang magandang gawin natin sa buhay. Na tayo ay magpapasakop. Magpapasakop tayo sa ating Panginoong Jesus. Okay? Bilang hari. Iyon. Yan problema sa atin Hindi na tayo nagpapasakop. Kasi sasabihin natin, ako ang hari, hindi ang Diyos. So yan ang problema. Kaya mga tugang, nagiging, sasabihin natin na nagiging iskandalo po yun. So mas maganda dyan, gawin natin na hindi natin paghihiwalayin. Hindi natin dapat paghiwalayin. Ang maganda dyan, dapat isabuhay natin. In other words, isabuhay natin. Kaya yan ang hamon sa atin. Kaya tayo mga Katoliko, tayo mga Kristiyano, saan man tayo ilagay, makikita dapat si Kristo sa ating buhay. Maging politician ka, maging sino ka man, nakikita. Yun, ibig sabihin, pinaghari ang katalaga ng Diyos. Hindi ang demonyo ang naghahari. Hindi ang kamunduhan ang naghahari o hindi ikaw ang naghahari. Yan ay napakahalaga sa buhay. But anyway, mga tugang, babalik muli si Father Woods pagkatapos kan mga pagrumdum. Ang oras po niyan, 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Nor Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Nor. para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na miti sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na miti special with Nor pork cubes. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor!
related na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako, ito yung baga ko, marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Torriñas from Lando 58. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Bea Alonzo here. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata kasi di yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa EO. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. He needs to see na wala nang mas hihigit pa sa akin. EO Executive Optical. Love your eyes. Bea Alonzo here. Sabi, mahalin mo yung lalaking malabo ang mata kasi di yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa EO. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. He needs to see na wala nang mas hihigit pa sa akin. EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa silyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaplikod na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Okay mga tugang, balik po kita garal sa programang Marina Hapon with Father Butz Pomba, COP. At nguyen nga ni, sa tuyang pinag-uurulayan ang kapistahan para bukas, ano? Parang at the same time, ma-appreciate talaga natin ang Christ the King, no? Kasi magayot na kapistahan niya yung nagpapagirumdum sa tuya na si Jesus talaga ang hari na tunay, ano? Alam mo, yung kapistahan nito is also a reminder
to the totalitarian governments of nung panahon ni Mussolini, Hitler, and Stalin, that Jesus is the only sovereign king, no? Although emperors and kings now exist mostly in history books, tingnan natin still we honor Christ as the King of the universe by enthroning Jesus in our hearts. Kaya wala man trono, masasabi ka na ang Panginoong Yesus, ang pinakatrono niya ay sa ating mga puso. Hindi tulad ng mga hari, may trono talaga silang material na trono. But Jesus is to be enthroned in our hearts. And at the same time, surrendering our lives to God. Okay? So, ining kapistahan ini, of course, challenges us to seek Christ as the King in everyone. Especially those whom our society considers the least important, and to treat each person with the same love, mercy, compassion Jesus showed. At makikita natin nga yan sa Ebanghelyo, na doon sa paghihiwalay ng tupa at ng kambing, At yun nga, anong sabi doon? Na nang ako'y nagugutom, pinakain mo ba ako? Na ako'y nauuhaw, binigyan mo ba akong tubig? Na akong walang damit, dinamitan mo ba ako? Wala akong matirahan, pinatuloy mo ba ako? Akong nasa kulungan, binisita mo ba ako? In other words, trinato mo ba akong may pagmamahal o hindi? Yan. Alam mo, yung Good Shepherd, talaga, yan ang nagsisimbolize ng tunay na hari. Bakit? Mapag-alaga. Okay, tumatawag ngayon si Manay Sol. Manay Sol, good afternoon. Sandali, ano ito? Nawala ba si Manay Sol? Tawag ka ulit, Manay Sol, nawala eh. Okay, nawala siya. Tumatawag siya kanina si Manay Sol. Okay, tawag ka ulit, medyo, Okay. Manay Sol, good afternoon. Good afternoon po, Father. Good afternoon po. Yes, you're on the air. Oo, malayo. Kapag po yan, may ako na pala. At sa ito ang kawit, ang tugot, ang kapaot, ang sari, ang kapaot. Oh, yun. Ayun, okay. Yung po pangalala dito, mga tawol. Ang tugot, ang sari, ang kapaot. Yan. Pagharian kita ning pagkamuot, ang Diyos dapat ang sa tuya, mangibabaw sa tuya ay ang pagkamuot sa Diyos, pagkamuot sa tao, at sabi mo nga magsarig permi, magsarig sa Diyos. Dahil magpaparaduda. Nakagapon na ilagihan ko ng mga pero nabalo sa isip ko. Kaya kinutulang ko sa buot ko kapag suot, pagparin, pagkakuot, pagkahal na ito. Nangyari paot ko, sikot siguro, sikot sila ako. Maray na pag-isip. Yun talaga. Yun, parang maghari sa tuya ang Diyos sa buhay ta. Sa pagtubod. Kaya sabi nga paghariin ang pagtubod sa Diyos. Padakulaw ng pagtubod ka sa Diyos. Sa pagsarig. Ayun. Anong replan? Okay. Pagtubod, pagsarig, pagkamuot. Yan. Okay, thank you, Manay Sol. Okay, yan po mga tugang, ang sa tuyang tugang na taga-ginubatan na si Manay Sol. Okay? Okay. So, mga tugang, yan ang ipadagusta talaga. So, ipadagusta na ang sa tuyang tugang na sabi nga
na tabangan ta, ano? Kasi digdiho dapat sabi nga mahiling ta ang Diyos sa satuyang buhay, ano? Dapat mahiling ta ang Diyos sa satuyang buhay. Oh. Ang ano diyan, ang ano duman, importante 'yan kasi nga sabi digdiho na ito bagang last judgment, ano, sinasabi digdi na sa bandang huli, ito na nga anong ginawa mo sa iyong kapwa, ano, ay ginawa natin yan sa Diyos. Yun, di ba? Ayun, kaya mahalaga po yun. Ang kalooban ng Diyos Ama ang ating palaging masunod. Yun. Kung tayo ay pinagharian ng Diyos. Okay? So, yun mga tugang. Ano? Napakaganda Ano? Kasi, yung paghahari ng Diyos ay iba naman ito po sa paghahari ng masasabi natin ng paghahari ng mga hari nung panahon. Ano? Pero makikita natin talaga na si Kristo na nga, ano, bata pa siya, dinalaw na siya ng hari. O, ito talaga nagpapatunay na si Kristo talaga ay hari. O, sino ba? Ito masasabi ko, tanong ko lang po kung may aram ka mo. Sino bang presidente na bata pa siya, hindi pa nga siya presidente, dinalaw na ng mga presidente? Wala. O isang hari, dinalaw na ng mga hari. O si Kristo lang naman Ano? Si Kristo lang naman nung bata pa si Kristo dinalaw na siya ng hari. O kung hindi siya hari, dadalawin ba siya ng mga hari? O yun. Kaya minsan sasabi, paano man si Kristo naging hari? O alam mo, ito pa lang batang-bata pa sa si Kristo, sanggol na sanggol pa lang si Kristo, dinalaw na siya ng mga hari. Ano, from the east, ano, at itong mga haring ito naghandog sa kanya, so kinilala na siyang hari. So napakaganda po yun. Kaya noon pa man kahit sa Old Testament, talagang si Kristo ay talagang kinikilala ng hari, ano. So, yun po, sabi nga dito sa gospel, ano, dinidescribe Christ the King coming in heavenly glory to judge based on how we have shared our love and blessings with others through the genuine acts of charity in our lives. Okay? So, yun, Jesus Christ is present to us now, not only as our good shepherd leading, feeding and healing his sheep, but also dwelling in those for whom we care. Okay? Doon sa parable of the, ito pa sa judgment sa Matthew 25. Napakaganda po ito, ano? So, ano pong leksyon o lesson na makikita natin? Sabi nga, ito, we need to recognize and appreciate Christ's presence within us and surrender our lives to Christ rule. So, sabi nga na tayo ay pagharian, yung sa pamantayan, yung sundin natin yung batas ng pag-ibig ni Jesus. Since Christ our King lives in our hearts with the Holy Spirit and His Heavenly Father and fills our souls with His grace, we need to learn to surrender. Yun na nga po yun Ano? To surrender our lives to Him, to live in His holy presence, and to do God's will by sharing His forgiving love with others around us. Yan. So, yun po talaga ang ano dyan Number 1. Okay? So, number 2, ano po ang leksyon? Ano? We need to learn to be servers. Okay? So, una, kaya ang leksyon dito, we need to recognize and appreciate Christ's presence. Number 2, we need to learn to be servers. Maging tagapaglingkod. Since Christ was a servant king, we are invited to be His loyal citizens by rendering humble service to others
and by sharing Christ's mercy and forgiveness with others. So yun po yun. Anong leksyon sa bukas na na pagdiriwang natin? Dapat tayo ay maging tagapaglingkod din. Kung tayo pinagharian ni Kristo at kinikilala natin si Kristo bilang hari ng mga hari, tayo din po ay maglingkod. Yan. Become servers, tagapaglingkod, servants. Okay, number 3, we need to use our authority to support the rule of Jesus. Yun po ang mahalaga. Yung ating kapangyarihan, gamitin po natin ito parang masunod ang kagustuhan ni Jesus. Okay, sabi nga, itong Christ the King is an invitation to all those who have power or authority in the public. Kaya halimbawa, barangay chairman ka, or sabihin natin mayor ka, governor ka, presidente ka, o mayroon kang kapangyarihan, sa mga tao, kahit sa public or in private, to use it for Jesus by bearing witness to Him in the way we live. So yun nga dapat na wag tayo maghari-harian, kundi ang Diyos ang maghari. Hindi tayo maghahari, kundi ang Diyos ang masusunod. Yun. Kung tayo'y gagawa, parang sumunod sa paghahari ni Jesus. Ano ang gusto ni Jesus? Yun nga, magmahalan tayo, magtulungan tayo, yan. Yan na mahalaga po yun. So, just like parents are expected to use their God-given authority to train their children in Christian ideals and in the ways committed Christian living. Importante talaga yun ituro. Ang pang-apat, we need to accept Jesus Christ as King of Love. Yun. Kaya hindi po siya hari, bastang hari, kundi siya ang hari ng kapayapaan, hari ng pagmamahal. Yun. Kaya yan ang napakahalaga. Bukas, malaking kapistahan po ito, Christ the King. Hindi ko alam sa inyong mga parokya kung talagang pinahahalagan yan. Maganda rin bukas sa mga bahay-bahay. Hindi ba may yung Sacred Heart, nakaupo yun, yung si Kristo nakaupo doon sa Christ the King. May enthronement. Maganda po yun Naalala ko ng bata pa ako doon sa bahay namin, pagka Christ the King. Sa bahay, mayroon kaming renewal of the Sacred Heart, enthronement. Kasi yung estatwa baga ngayon, si Kristo nakaupo, pagkatapos mayroon siyang scepter, may corona. So siya po ang nag-aari, siya ang may ari, at the same time siya naghahari sa ating mga tahanan. Yan. So yun po, we need to accept Jesus Christ as the King of Love, Jesus who came to proclaim to all of us the good news of God's love and salvation. Paano yun? When binigyan niya tayo ng tinatawag na utos. Ano yung utos ng Diyos? Hindi simple lang Love one another as I have loved you. Yun po ang utos ni Kristo Magmahalan tayo. Kaya He's the King of love. Alam mo, yan ang paghariin natin. Maghari sa atin, hindi ang galit, hindi ang puot o inggit, kundi maghari sa atin ang pagmamahalan. Yan. Sa pamilya, yan. Alam mo, maganda, maghari sa atin ang katotohanan, hindi kasinungalingan. Maghari sa atin ang pagmamalasakit, hindi yung nananakit. So, pagharian tayo ng Diyos. So, tanggapin natin si Kristo bilang hari sa buhay natin. Okay? Kung tayo ay nagpapailalim sa Kanya. Yan. Okay? Napakahalaga po yun. Alam nyo, gusto ko pong tapusin ang ating kwento ngayon sa araw na itong Christ the King sa pamagitan ng isang anecdote. Yung tinatawag na
itong kwentong ito. Kwento mga tugang na alam mo, noong in 1920, the totalitarian regime gained control of Mexico and tried to suppress the church. Talagang gustong isuppress ang simbahan. To resist the regime, many Christians took up the cry. Yun, kaya magagaling yung mga Kristiyano noong 1920s doon sa Mexico kasi gustong supili ng Kristyanismo. So ang ginawa ng mga tao, sila, sabi na sa Espanyol kasi mga Mexicans ito Viva Cristo Rey! Long live the Christ the King! Okay? They called themselves Cristeros. The most famous Cristero was the young Jesuit named Padre Miguel Pro. Using various disguises, magaling talaga si Padre, Si Padre Pro ministered to the people of Mexico City. Finally, the government arrested him and sentenced him to the public execution on November 23, 1927. The President of Mexico, si Plutarco Calles, thought that the Padre Pro would beg for mercy, so he invited the press for the execution. Alam mo ang ginawa ni Padre Pro? He did not plead for his life, but instead knelt holding a crucifix. Talaga, hawak-hawak niya yung crucifix. At yun nga, and stood up. Tumayo pa siya, holding the crucifix in his right hand. He extended his arms and shouted. Sabi niya, Viva Cristo Rey! Yun, Viva Cristo Rey. O sa aga, yan ang sa tuyang dapat ipagsigawan. Viva Cristo Rey! Yan. At that moment, the soldiers fired. The journalists took pictures. If you took up Padre Pro or Saint Miguel Pro on the internet, you can see that picture. Okay, yan. So, napakaganda po mga tugang, So, yan ang istorya, na talaga si Kristo, ang hari, At wag na tayong kumuha ng mga naghahari-harian. So, we have to be loyal subjects of Christ the King. So, sabi nga dito, we are all invited to treat others with justice and compassion as Jesus did. Okay? Especially those whom we consider the least important. Yan, napakahalaga. Sana mga tugang, yan ang sabi nga, pangapudan sa tuya, mga tugang, na gawin natin si Kristo ang hari. Sabi, how to make Jesus the King of our lives. Ito po, if you love Jesus with all your heart, you submit yourself to Him as your ruler and Lord and respond in love, yan, yung magagawa mo si Jesus, the King of your lives. Okay? You will obey His commands because you love Him more than anything else. Because Jesus is the King of your heart. You can make Him King of your life. Okay? So napakaganda po ito, napaalala sa atin na si Jesus ang siyang maghari sa ating buhay. Because Jesus is the King of your heart, you will make Him the King of your life. Kaya mahalaga po ito. So sana sa tuyang alisin na yung tinatawag natin pride. Kasi kasi to make Jesus King of our life, you must need to get rid of the obstacles. Yung mga roadblocks tulad ng pride, yung worldly wealth, struggles and hardships na yan, lack of faith and trust, at mabuhay na tayong palaging nagpapasakop sa kaharian ng Diyos. But anyway, inapoy naman tayo ng oras si Pamamaram. Sana po ako'y nakapagtao sa indo ng inspirasyon at paghahanda para sa aga ng Christ the King. Viva Cristo Rey!
Ito po muli si Father Boots, nagpapasalamat sa ating tekal. Ako, si Nims Floreata man lang dyan, at si Jerome Martinez. Sa Indogabos naman nag-antabay lagi sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Boots. God bless you everyone. Viva Cristo Rey. Bye-bye.